Actually, nagulit ako nung nagkaroon ng kamakailan, di ba, yung pagtatapon ng kapanis. Pagtapos sabi nagre-reklamo sa sibuyas, meron naman yata ngayon sa talong. Yung parang, at saka yung mangga, pinamimigay yung mangga. Kesa mabulok na lang. Ang tanong lang dito, parang nandun yung parte na intuso mo yung land bank, baka pwede napag-usapan rin, bakit ba nagkaroon ng problema itong ating mga magsasama ngayon? Maski na yung land bank, ang mga tulong, hindi mo ina-address yung kasaluhan na nangyayari. Baka naman nandiyon yung pagkalinga na wala nakakalimutan.